Ay, nahanap ka doon. Ang ginagawa ng gero.
May iabot ko na daw kasi siya.
walang sumasagot. Malinaw, malinaw. Malinaw, malinaw, sige. Pagkatuloy ko sa ayun po natin, kailangan po yung card nyo ay bayan. Pagkatuloy ko at lupit na, gusto na nakakalimutan at pinakakalimutan. Kaya, bumili ko ito, kapag nanalo, ay hindi mo na sabihin ang amin.
Natapon ko na rin. Hindi daw mabibigyan pag wala mo. Thank you, ma'am. Nakabili ka? Oo, nakabili. Bobby dito.